So ayan po mga idol, mapagpalang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kapapi at mga kabisnes, mapagpalang araw po sa inyo Happy Easter. Well mga kaibigan, ayan ito na nga po at uh, dahil tapos na nga po ang Santay, tayo naman po ay magbibigay ng reaksyon. Bigyan natin ng reaksyon mga idol, ito pong uh, pagbabalik ni Bong sa Kabisnes Family. Uh, batid natin mga idol ano? at alam naman natin lahat na nakabalik na si Bong sa business family. Ngayon, ang puntong ating pag-usapan dito ay ano nga ba ang mga kwento na hati dito sa pagbabalik ni Bong? Ano nga ba ang mga napatunayan? Ano nga ba ang uh, naipakita sa pangyayaring ito? Ito po yung ating pupuntuhin mga idol. Pero bago po ang lahat, hilingin ko sana, please do connect and follow ka business official ka-business family, papa din sa tangin yung abang lingkod. Ayan, para po maging updated kayo sa ating pong reaction video. Sa so, mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, ayan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayan na, uh, po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po. Bueno, ito na nga po mga kaibigan. Sa katanungan, sa pagbabalik ni Bong, ano nga ba ang napatunayan? Una mga idol, simple lang. Napatunayan lamang na ang mga reactors ng kabisnes ay nagsasabi ng tama. Pinatunayan po yun. Dahil po nung nagre-reaction tayo at lahat ng mga kabisnes na mga reactors so ay nagbibigay ng reaksyon, patungkol po kay Bong nung panahon na kainitan ng isyo, una, issue po ng kasal, sinasabi na sinungaling ang mga reactors. Sinasabi na madami daw kaalam-alam -alam na wala naman alam. Well, doon sa usaping maraming alam na walang alam, agree ako. Marami kaming hindi alam. Totoo, agree ako doon mga idol. Bakit? Dahil ngayon lamang natin nalaman at napatunayan na hindi nga po totoo ang kasal. Sibong mismo. It is for content purposes only. Well, mga idol, ano po? Ito po yung nakakasakit ng na damdamin. Dahil sa isyong ito, dalawa ang naging biktima. Una, si Bong. Batid natin na ang pag-alis ni Bong sa kabisnes ay isang napakalaking sugal na talaga namang isinakripisyo niya yung kanyang estado sa kabisnes para pumunta doon. It is because naniniwala siya na magkakaroon siya ng pamilya. Ito naman yung bottom line. Kasi matagal nang inaasam nibong na magkakaroon ng pamilya. At dahil nga sa uh, may pangakong binitawan sa kanya, marahil kaya nagpunta siya doon. Dahil nga sa kanyang pag-iisip at pag-aakala na magkakaroon nga siya ng pamilya, so sinakripisyon niya ang kabisnes, iniwan niya at pumunta siya doon. And then, all of a sudden, lumabas na po yung isyo ng kasal. Which is, na question ng buong mga reactors at iilan sa mga ka-business followers. Pero ano ang sabi? Marami daw kayong satsat at hindi nyo alam. Tama nga ho. Hindi nga ho namin alam na yung pala ay for content purposes lamang. Ito na ngayon na patunayan. Ano ang epekto uh, nito mga idol? Una, at least this time, nagising si Bong sa katotohanan na tunay ang pinaglalaruan lang ang kanyang damdamin. Ano naman ngayon ang naiisip at damdamin ng mga followers sa kabila sa ganitong pagkakataon? Well, mga kaibigan, pasintabi lang kasi matatakil talaga natin ang isyu nito kasi hindi natin mai mai ng sakto ang ating reaksyon kung hindi natin uh, matatalakay ang kabila pero hindi na po natin papangalanan paano po para ano no para sabi pa nga hindi na magsikat pa Oo, uh, para hindi na ganoon bueno ito na po mga ito di ho ba? so ano ngayon ang reaksyon ng mga followers na umaasa na oy totoo nga po nagkaroon ng kasala dahil nandito nga si Bo So, nung panahon na nakita niya Nakita na hindi naman kayang ipaangat, hindi naman kayang dalhin ng biyos at hindi naman kayang magpaano si Bong kahil nahati nga ang komunidad. Ang mga nagmamahal kay Bong ay hindi naman nadala. So, ang nangyari, binitawan bigla si Bong. Ang sakit, ano? Binitawan bigla si Bong. So, dito, inanunsyo na malaya na si Bong and then, Uh, pagkatapos mga idol, sinabi, ayan nangyari yun dahil delikadong tao si Bong. Usaping delikado si Bong. Usaping nakakatakot si Bong. Oo, dumaan si Bong sa pagiging taong rasa sa matagal na panahon. Oo, natulog si Bong sa lansangan. Oo, nagkalkal ng basura si Bong. Pero hindi natin nakitaan na si Bong ay naging masamang tao. Bakit? Sa loob ng ilang taong pamamalagi niya kay ka-business, wala siyang sinaktang tao. Open nga kila ka-business eh. Pwede siyang kumuha ng pera kung ano paman. Pwede... Sabi nga ng ilan, kasalam, kaka, ka, nakakasalubong mo eh kung masamang tao si Bong, pwede siyang gumawa ng hindi maganda eh ibubal. Pero never niya. Bakit mataas ang respeto ni Bong para kila ka-business? Pangalawa, hindi naman talaga masamang tao si Bong. Sa ulitin gusto natin ipaalam at ipabatid sa lahat na nagsasabing masamang tao si Bong. Ako para sa akin, hindi si Bong masamang tao. Biktima lang si Bong ng masalimuot na komunidad dahil sa pagkawalay ng pag-aaruga ng magulang kung kaya't nasa lansangan siya. Magpaganon pa man, doon sa pamamalagi niya sa lansangan mga idol, at least, nandun pa rin yung takot sa Diyos ni Bong. Dahil hindi niya binitbit yung mga ugaling na i-encounter niya sa lansangan. Mabait pa rin tao si Bong. Sa pagbabalik niya sa kabisnas, maraming pinatunayan. Una, namulat ang damdamin at kaisipan ni Bong kung sino ang totoong nagmamahal sa kanya. Nung tinatanong siya ni Mrs. Kabisnes, Bong, kami ang totoong nagmamahal sa iyo. Kinikilabutan ako doon. Walang imig si Bong, pero sa tagus sa puso ang mensahe na yon para maunawaan ni Bong kung sino ang taong totoong nagmamahal sa kanya. Oo, naging pasaway si Bong. Maraming mga pagkakataon na naging pasaway siya sa ka Pero because of unconditional love at totoong pagmamahal na binibigay ni Mr. ka and Mrs. Ka-business at Papa Dent sa kaniya, Andiyan yung pangunawa. At itong pangunawang ibinibigay ni Mr. Kabisnes kay Bong nagiging dahilan minsan na nababas pa si Mr. Kabisnes na bakit ganyan ang pagdadalan niyo kay Bong? Dahil sila, ang pagtingin nila kay Bong ay hindi masamang tao. At dahil binigay nila yung unconditional love, nakahanda silang magsakripisyo, nakahanda silang tanggapin kung anuman yung mga posibling paghihirap para lang maitama ang ugali ni Bong. Kaya years ang dumaan dito sa kabila buwan pa lang surrender na bakit? <laughs> dahil hindi totoo ang pagmamahal nila. May agenda lang sila doon kay Pong. At dahil hindi nila nakuha yung agenda, doon nahirapan sila. Doon nabitiwan nila si Pong. O ba diba? Sa ngayon, marami yung mga kumukontra, marami yung kumakalaban. Siguradong babalik ta rin ang mundo eh, ni Bong para pakiramdaman na sila yung talagang totoong biktima rito. Pero ang totoo si Bong kasi pinaglaruan natin, pinaglaruan ang damdamin, pinaglaruan lamang ang damdamin ni Bong. Yung pagkawalay ni Bong, akalain nyo, ang laki. Ang laki ng uh, panahon na nasayang. Bakit ko nasabi nasayang? Kasi alam naman natin na mabagal yung development ni Bong. Eh. Sunod-sunod sana yon. Kung sana hinayaan lang siya sa business. Pero this time, kahit paano dahil... Nung panahon na nawalay si Bong sa ka-business, nabuksan na yung kanyang kamalayan, nagkaroon na siya ng pagkakataon na mag-analisa. Yun ang pinakamagandang punto. Nung nakuha si Bong sa doob ng ka-business, mayroon na siyang thinking, nabuksan na yung kanyang pag-iisip. And that is the reason why, na nung nakita niya na hindi pala totoo at napaglalaruan lang siya, umalis siya doon. At ngayon, nasa ka-business siya. Naramdaman niya ni Bong yung pagmamahal na yan ng mga kabisnes. Group hug. Welcome. Sinasabi pa nga niya, di ba? Kung baga, hindi pa siya ako naligo. Mabaho ako. Parang gano'n eh, di ba? Pero wala yun eh. Hindi tiningnan yun. Hinag siya ng mga kasama na sabik sa kanya ng matagal. And even ka-business, niya siya na. Sabi mo mong, wag, hindi pa ako, kumbaga, hindi pa siya kung naliligo, ano, pag muna. Hindi po ba? Pero wala yun. Why? Dahil yan ang tinatawag na unconditional love, Totoong pagmamahal. Yan ang totoong pagmamahal ni Mr. Kabisnes para kay mong, para sa isang mong kapamilya ang tori niya dito hindi madali itama ang mga ugali ni Bong. Hindi madaling itama ang lahat ng yan. Pero alam niyo mga idol, sa pagtsatsaga, mga gawa din yan. At naniniwala ko na itong karanasan ni Bong ay isang antas na naman ng pangyayari sa buhay niya na mayroon siyang napulot na aral. Grabe po mga idol. Nakakaawang tingnan ang isang katulad ni Bong ay napaglalaruan ng damdamin. Dahil lamang sa mga agenda at personal na interes ng iilan tao, kaya nilang paglaruan ng damdamin ni Bong. Sana lang sa mga taong naniniwala pa na ganun, kayo na lang magsabi ng ganun. Basta at least, napatunayan ng mga ka-business reactors na tama yung analysis namin. Tama yung sinabi namin. Diba? See? At least kahit papano, yung pag-uwi ni Bong dito sa ka-business ay isang pagkakataon na may mabubukas o nabuksan na naman uli ang pagkakataon na maituloy ang kanyang pagbabagong buhay. Sana lang, hindi na po maging pasaway si Bungo. Pero hindi po maiiwasan yung paso sa pasaway kasi unpredictable nga po ang pag-iisip ni Bungo. Kaya alang ang pinakamaganda doon, alam na ni Mr. Kabisnes kung paano dadalhin yung unpredictable na kaisipan ni Bungo. Yun ang wala sa kabila. Kasi pag mahal mo ang isang tao, pag unconditional lang ang binibigay mo, hindi mo tinitingnan yung mga negative ng isang tao. Ang tinitingnan mo, yung mga potential na mga karakter na pwedeng magdala sa kanya upang mabago siya. Hindi yung mga karakter na magpapabaon sa kanya, lalo sa kahirapan. Hmm, di ba? Sa ngayon mga idol, at least masaya tayo, panatag na tayo na nakabalik si mo panibagong yugto na naman ng buhay na ating aabangan. Sa akin lang siguro, kung sa ano lang, sana, tigilan na rin lang si Mong. Tama na yun. Andyan na eh. May channel na. Di, palaguin nyo yung channel. Tama na yung... Kung mga pamemory siya Kasi hindi, naman aangat ang channel kahit nandyan na si Mong. Pinatunayan na. Dahil hindi rin naman nadadala yung mga tao sa kabisnes eh. Di naman nahahatak. Eh, ang mga nagmamahal kay Bong nasa ka-business eh. Yung mga iilan lang na nadala doon, di naman totally. O, kung uh, kumbaga, medya-medya ang puso noon. Di naman totally nasa ka-business yun. Naniniwala ako doon. Dahil kung buo ang kanilang damdamin doon, kung buo ang kanilang kaisipan yan, kung buo ang kanilang na nasa ka-business nila, mauunawaan nila yung rason kung bakit. At makikita nila yung pagkakaiba ng pagdadala ni Bong o kay Bong, pagdadala kay Bong sa ka-business family at dito sa kabilang kampo. Makikita agad yun. So, ngayon mga idol, masaya na tayo. Masaya tayo na nandyan na si Kuya Bong sa ka-business family. At least, ma panatag tayo na sa ngayon, ay nandyan pa rin ang opportunity ng pagbabago ng buhay ni mo. Sana po ano sa mga nagko-comment sa amin, sa mga reactors na tumigil na kayo, wag nang i-content si Bong, maunawaan po ninyo. Na ito ang rason kung bakit ayaw namin tumigil, i-content si Bong, bakit mahal namin si Bong. And kami, bilang reactors, dahil meron kaming social media platforms, gusto namin gamitin sa tama kahit pa paano magbigay ng kaliwanagan at kaisipan sa lahat ng mga nagmamahal kay Kuya Bong na ganito. Lalo ngayon na pinaparatangan si Kuya Bong ng negatibong impresyon na masamang tao si Bong. Oh my God. Hindi po. Ako para sa akin, hindi po masamang tao. Inuulit ko, kung masamang tao si Bong, sa ilang taong pananatili niya sa ka-business family, hindi ginawan na sana niya na masama sila ka-business dahil labas-pasok siya sa tahanan ng ka-business. Yun lang siguro mga idol. Ito lang po yung mga bagay. Sa ngayon, nagpapasalamat tayo na kahit papano ay muli na nakabalik at napagbuksan muli ang pintuan ng ka-business para sa kanya. At least kahit papano, makakatulong tayo na mahimbing na may kasiguruhan na magkakaroon ng panibagong pag-asa si Kuya Bong. Saludo ako, Mr. Kabusiness, Mrs. Kabusiness, and Papa Dins. Sa inyong kabusilakan ng inyong puso sa pagbubukas para tanggapin muli si Bong. Sa ating pong mga followers, sa lahat, sana po mga idol. Sa lahat ng mga nandyan pa rin at hindi naniniwala kay Kuya Bong, umukontra pa rin sa mga desisyon na ganito, suportahan po natin. Dahil tandaan po natin, si Kabisnes Lang at ang buong Kabisnes Family ang tutuo at tunay na nagmamahal sa isang kuya mo. Mapagpalang araw po mga idol. Ako po si Taong Gala. And please do ko ni Kabisnes Official, Kabisnes Family and Papa Dins. Isama na po natin yung tatlong kaguwang sa mga idol. Kaguwang by uh, Papaya, kaguwang by Intoy and uh, kagwang uh, kaguwang by official, kaguwang Intoy official, kagwang ba Boknoy official. Yan po yung tatlong kaguhang mga idol ano. At siyempre ang ating pong mga uh, ka-business reactors, walang iba po sila Analisa Reality Vlog, uh, Anime, Reactors TV, Katangay, PLC, Kalingap Torak, Almenda Mix Vlog, Mam Nurse Channel. At siyempre, binabati natin ng happy anniversary si Ka-Business at Mrs. ka -Business. And happy birthday of course to Miss Almenda Mixplan. Hanggang sa susunod mga idol, paalam po, pansamantala, taong gala, bye-bye. So mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo, yun, taong gala po. Yan po ay reaktor uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.